Isa ka rin ba sa mga napapasana all sa mga friend or family ng kaibigan mo na pupunta sa dagat? Huwag kang mag-alala dahil ako nang bahala sa view mo. Eto, pag pumunta ka dito may mga street foods dito. Kapag ikaw ay nagutom, bumili ka lang dito. Marami kang papipilian, iba't ibang klaseng pagkain na nandyan. Lilinawin ko lang pala sa'yo, wala tayo sa Boracay, nandito lang tayo sa Tundaligan Beach. Oo, sa Bunuan lang to mga kalas. Kapag ganitong summer talaga, nandito yung mga accessories na bibilihin mo parang remembrance sa sarili mo or sa mga kaibigan mo. Mayroon din dito mga bike mga kalas. Sagot ka ng Sunrise and Bar. Mag-i-enjoy ka talaga dito. Tignan mo si kuya. O, diba? At syempre kapag may jowa ka, isakay mo na siya para naman sulit. Kung wala kang jowa, ayan, mag-enjoy ka na lang sa view. Panurin mo sila kung paano sila mag-enjoy. Pero wag mong mamadalin ang iyong sarili sa relasyon mga kalas. Dahil balang araw din, may darating at iintindi sa'yo. Ayan. Pagkatapos ko nag-video ng sarili ko, binasa ko yung paa ko. Dahil gusto kong maramdaman yung lamig ng pagmamahal niya sa'yo. Mali pala mga kalas, lamig ng tubig.